Nahulog. Shit! Kakabili ko lang nito. Okay, taas ko ito. Yeah. Okay. Tingnan mo muna. Wait lang, kailangan ko ng straw. Binigyan tayo ng straw. Saan yung straw natin? Hindi tayo binigyan ng straw. Okay. Okay. People in the Philippines and in Saudi Arabia, good morning. Lulu hypermarket, and nandito din kami sa Jollibee. Kakain kami, order kami ng breakfast. Time check, 9 in the morning. So, open to yung breakfast meal nila. And meron akong papakita sa inyo. Kasi bumili ako. Ang pinunta ko talaga dito is maleta. And then, nakita ko to, nagusto ko siya, na always hindi siya available sa Jolier. Actually, nagtingin-tingin lang kami ng friend ko ng phones. And nakita mo available yung active watch nila, active 2 smartwatch ng Samsung. So binili ko siya dito and naka-sale siya. So titingnan natin ang price niya before. It was hindi nila nilagay dito. Hindi nila nilagay yung price, but ang sinabi ni Kuya, ito is 1.5 plus. 1.5 plus and now 999 na lang siya. Active 2 smartwatch 44mm. Stainless steel. So, i-open natin siya. Very quick lang to kasi kakain pa kami na. So, paano ba ito i-open natin? Kailangan natin ng katahiram ng gunting, please. Or anything, ballpen. Yeah, pambansang ballpen. Itong gagawin natin pang cut. Napakapangit kung mag-unbox. Okay. Ay, ito pala siya. Ay, magkahiwalay pala siya. So, ito yun. And, ayan, yung strap niya. Inside is the manuals. And of course, the charger. So, yeah. Magnet siya. Nahulog. Shit! Kakabili ko lang nito. So, i-connect natin siya, which is hindi ko alam paano again. Okay. So, ito yung guide natin. I-follow. This one. So, this one. To turn on the Galaxy Watch Active, press and hold the home key. So, ito yung home key. Press ko. Again. Baka walang battery. So, parang low bat siya. Kaya i-charge nga natin. Hindi siya nag-on eh. Hindi pa rin siya nag-on. So, kung sira to, okay lang. Kasi nandito pa ako sa store. Buti na lang nag-unbox ako dito sa Jollibee. Try nga natin ulit. Parang ilang long press ba to? 10 seconds? Ay, ayun na nga guys! So, matagal pala siya ang long press niya. Mga 5 to 6 seconds. So, ang technique pala niya, pag ilong press, antayin mong mag-ilaw siya. Maganda yan. Ganyan ang mga vlogger. Ganyan sila ng video. Yan. Kunwari vlogger tayo. Let's go. Swipe up. Accessibility. So, accessibility, screen reader. Matatagalan tayo. Mag-off muna tayo. Voice assistant.
Ah, okay. Uy, nagsasalita siya. Then next. Get started with the Galaxy Wear app on your phone. Yeah, okay. Get started. Get started with the Galaxy Wear app on your phone. Wait lang guys, kailangan ko muna siyang i-on yung application ko dito sa phone ko. Bye-bye. So, isi-set up ko muna siya sa phone. Babalik na lang pag ready na siya. Kasi kailangan marami pa itong pindot-pindot ng mga language and kung ano-ano. So, hey! Nag-aaway na kami nag-aaway na kami ni Alexa o kung sino si Google na to. So, babalik. Isi-set up ko muna siya. So, tapos na. Na-set up na natin siya. So, na-connect ko na siya sa phone ko. And, hindi nyo narinig. Pero nagsasalita actually si Google or Alexa. Hindi ko alam. Ay, Alexa is for iPhone, di ba? Sino ba si Alexa? Ano na may Alexa ako? Sino ba? Magsiselos ko si Google ngayon. Wala ka, nagsasalita pa rin siya. Ayaw niyang tumigil. Tapos ko na siyang i-set up. Pero low bat siya. As in drained. Ngayon, kinonect ko siya dito. Sa power bank ko. And 5% siya. Unfortunately, hindi ko siya magagamit. And mapapakita sa inyo. So, at least na-set up na natin. Hayaan muna namin siyang ditong naka-charge sa tabi. And tingnan mo, malamig ng pagkain namin. Pwede ba namin itong painitin? Malamig na yung pagkain namin. So, kakain na muna kami. Pas muna tayo at nagugutom na ang aking kasama. So, thank you so much for watching this video. Don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you and God bless. Bye! See you in my next video. Ibalik na natin siya din ang kalat at ako'y nagugutom. Ano ba yun? Happy birthday advance. Hala! Sinasabi ko na nga ba? Para twinning. Ay, ang kapal niya. Sabi niya, sinasabi ko na nga ba, ganyan na, makakapal na ang mga tao ngayon talaga. Sorry. Birthday advance. Thank you. Twinning tayo. Yay! Ba't binigay mo na? Ay, kasi gusto ko surprise ngayon. Mga tao ngayon ang kakapal. Bigyan silang nagre-reklamo. Bakit ngayon? Actually, pareho kami August baby. Ang masasabi sa akin yung maiiyak ako? Gogi! Oo. Gusto ko yung umiiyak ka. Ikaw naman ang mag-unbox. Okay. Mag-unbox ka na. Nahanap ko ang kapatid ni Kat. Tadang! Tingin ka. Ano yan? Ano yan, bit-bit mo? Pag-travel ni Ilaw, bro. Ano to? Happy birthday! Wow! Birthday na ito. Naging birthday talaga namin yung araw na to. Alam niyo ba anong petsa ngayon? June, ano ba siya? 24. June 24. Alam niyo kung kailan birthday namin? August! And may mga gift na kami sa sarili namin. Ito yung gift niya sa akin. Ay! Oh, may pa-flower pa tayong Lulu sa atin. Happy birthday to us. Happy birthday to us. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to us. Yay! Thank you. Tara, alis na tayo. Let's go. This is our first travel together. Aray ko, wait lang. Paano ba to? Okay, nakatakot. First travel together. Pareho kami ng maleta, pareho kami ng relo. Twinning.